Hello kapatid! Kamusta? Kamusta ang buhay natin? Kamusta ang maghapon natin? Marayal sa ngayon, nagsasaya ka, marayal sa ngayon, uh, may pinagkakabalahan ka, you are productive for today, which is very good, very good na yan ang ginagawa mo, masaya ka, you are at peace, you are joyful, kasi life is too short, life is too short to waste. Life is too short to be sad. Life is too short to hold on grudges with somebody else or to somebody or even to your loved ones. You know, life is too short. Life is too short to be angry. Life is too short to argue and fight with somebody else. Life is too short really to waste. So, So, sa hapong ito, makikipag-usap lang naman ako sa iyo. And today is my free day once again. And as I promised to myself, ah uh, hindi ko hahayang matapos ang araw na to na hindi ako nakakapag-record. Na hindi ako nakakapagbigay ng something, add value to somebody who's coming to, who's, who, who will be able to come and listen to this recording of mine. So, um, yun lang naman ang aking sasabihin. Life is too short, really. So, um, it is really very good to live our life to the best. That as if ito, yun na ang pinakahuli nating buhay o araw sa buhay na ito. So, if that is our thinking, truly, hindi natin sasayangin pa. Like, imaginein mo na huling araw mo na, like halimbawa, Sinabi ng doktor na oh, magkakaroon ka na lang ng tatlong buwan o anim na buwan sa buhay mo kung mahaba-haba pa. Anim na buwan sa buhay mo then sometimes ganun ang sinasabi ng doktor na ano na, do the best that you can now live happily with your family, uh, go and reconcile with somebody whom you um having a uh, fought with before, somebody like that have some uh, let uh, you may reconciliation, makipag reconcile kana, mag mag ano na kayo, mag um, yeah settle everything before that day comes. Um, no one knows really ang buhay natin, wala pong nakakaalam yan. But of course, dahil nga sa pinagkalooban din ng mga doctors, ng talino, ng, ng wisdom na galing sa Panginoon. So, they could be able to diagnose based from your own um, health result kung anong nangyayari na sa kalooban mo. So, pag ganun ang sinasabi sa atin, may tendency na mag-iisip tayo kung ano nga talaga naman ang best na gagawin mo na sa mga remaining months or weeks or days of your lives of hour of your life so yun ang gagawin mo na mag-iisip ka ng mabuti kung meron kang kagalitan before then pupuntahan mo na siya makipag-reconcile ka na kung meron kang hindi nagagawa na project na ipinangako mo noon na hindi mo pa natutupad siguro mabuti na tuparin mo na habang may time ka pa kung ang mga pag-uugali natin noon ay hindi maganda, hindi maayos, kung baga, uh, sometimes kasi kung, kung mayaman ang isang tao o nasa mataas na katungkulan, may tendency na parang nagkikling sila sa kanilang power, sa kanilang authority, and sometimes yung kanilang dealings sa kanilang uh, kapwa, yung pakikipagkapwa, lalo-lalo na po sa mga mabababa na na hindi naman kinikilala sa lipunan, something like that, I, they tend to underestimate them or to treat them badly or to insult them or no respect at all. So, kung na, may naranasan po tayong ganoon at nasa huling yugto na tayo ng ating buhay, so, probably it's a time for us to make up. It's a time for us to think kung paano tayo makabawi, time na maging... Um, magbago na po tayo from the inside out. Dahil nga, life is too short to be unhappy, life is too short to bear grudges, life is too short to revenge, life is too short to be stingy. Kung meron ka naman, life is too short really na maging maramot ka at pahihindihan mo ang sino mang lumalapit sa iyo nang hihingi ng tulong o kahit hindi nang hihingi at nakikita mo na kailangan nila ng support, it is too short really to to um, to deprive them to say no well in fact you can say yes so yun na nga naisipan na sa na ibabahagi sa inyo ngayon dahil alam ko po na the best thing that we can do now really is um, to be happy to be peaceful to be joyful to be full of all the positive feelings dahil alam natin na pag ang nararamdaman natin o ang emotions na patuloy na naghahari sa ating buhay ay puro mga negatives puro mga disappointments puro mga kalungkutan o pagkatakot o puro mga revenge so yung mga negative emotions po natin ay Uh, ang mga bagay na to hindi po nakakatulong sa ating kalusugan dahil lang mga to ay maari lamang maging um, balakid para makapag-isip tayo ng mga bagay-bagay na maganda, mag bagay na mabuti, bagay na uh, kaaya-aya sa paningin ng mga tao at higit sa lahat sa paningin ng Diyos. Mga bagay na nag -naglilip up din ng ating spiritual na pamumuhay kasi alam po natin na pag nagagalit po tayo, hindi po talaga maganda sa ating kalusugan. Pag natatakot din tayo, pag uh, tayo ng masama, di ba? Pag naggalit na, na galit ka na, di ba? Yung mga intense feeling natin na talagang yung rage talaga na uh, uh, parang akala mo, ikaya eh, mo nang pumatay. Yung mga galit na yon yung sobrang kalungkutan, yung sobrang uh, annoyances, sobrang... Um, ng sama ng loob mo sa isang tao, yun ang pinang maaring mag ano yun, yung dahil sa efekto nun sa ating katawan, pwede tayo maging stress, ay yung sobrang stress, magkakaroon tayo ng depression, pag, hindi, pag na depress na po tayo, wala na po tayo nakikitang maganda, wala na po tayo naisip na maganda, kundi puro na lang masama, puro na lang negative, puro na lang kulang ka doon, wala kang pag-asa, yung takot ka, yung, yung Total disappointment, is total hopelessness, total helplessness, total um, walang pag-asa talaga. Pero ang sabi naman ng Panginoon sa James um, 2, Uh, James James 1:2 to 4 you about our trials na pag uh, magalak tayo kapag dumaranas tayo ng iba't ibang klase ng pagsubok sa buhay sa pagkatalam natin ng mga pagsubok na ito ang siyang nagpapatatag sa ating pananalig at pananampalataya sa kanya. So um, dapat nating malaman na tayo ay kailangang magpakatatag na kahit uh, saakala natin ay napakatindi ang pagsubok na to napakahirap napakasakit kailangan nating tanggapin ng mga to at alam natin na ang kasama natin na humaharap nito, na lumalaban nito ay ang Diyos. Kasi pangako niya, the battle belongs to me. The battle belongs to Him. So, ako man din na, na, nandi dito, na nandito, na, nakaupo dito sa inyo na nagsasabi na magpakatatag tayo pag dumarating ang mga pagsubok na ganito. Sa pagkatalam natin ang mga pagsubok na to, siyang nagpapatatag sa atin at ang um, pag naging matatag tayo, tayo ay magiging ganap at walang kakulangan. Nagiging... Um, nagiging matapang tayo sa lahat ng uri ng mga darating pa ng mga challenges sapagkat so, alam natin na yung parang yung yung katulad ng ginto di ba para mapatunayan ang isang ginto kailangan dumapan ito sa apoy apoy ng talagang naglilihab na apoy para kailangan siyang um, para maano ma, talaga ma um, Uh, hindi ko na alam sa tagalog po noon para mapatunayan talaga na siya ay solid at kayang-kaya niyang dumaan doon at pag lumabas siya doon makikita mo yung pagkaningningan niya yung talagang gintong-ginto siya so ganoon din sa ating pananalig sa ating Diyos na buhay ang ating pananampalataya upang mapatunayan ito kung talaga nga ba na namang nananalig tayo sa kanya kailangan tayong dumaan sa mga iba't ibang klase ng pagsubok para kung kung halimbawa ang uh, sumuko tayo ibig sabihin ang faith natin pa sa kanya ay marupok, mahina. Pero kung nagpapatuloy tayo kahit sa akala natin ay ang hirap ng pinagdadaanan natin, yung parang hindi natin kaya, but just know that God is with us. God is with us and he said do not afraid because I am with you he said and Isaiah 41 verse 10 yan do not be dismayed dismayed for I am with you sabi niya, I will help you, I will strengthen you, and I will uphold you with my righteous right hand. Yun ang pangako ng Diyos. Hindi hindi niya tayo pababayaan, kapatid. Kung ikaw dumaranas ngayon ng pagsubok, dumaranas ngayon ng matinding hagopit uh, hagupit sa buhay, yung nasunugan ka ng bahay, yung anak mo ganito, nawalan, um, Halimbawa um dahil sa COVID or ka anumang karamdaman ay uh, umuwi na siya sa langit o yung nanay mo nagkakaroon kayo ng kagalit or some relationship he is the restorer o halimbawa, yung asawa mo nagkakaguloha nagkakagulo ang relationship niyo nagkakalabuhan he is uh, is uh, he is uh, he could intervene in there if you kung isasubmit mo lang sa kanya o isasangguni mo lang sa kanya submit our petitions ka nga niya, present our request to him and he is there always willing to listen and answer all our prayers and then pagam um, pag nanalig naman tayo na nampalataya tayo na, na napakinggan na yun ng Diyos manalig na lang tayo wait, wait and see na magaganap na sa ating buhay that is faith that is believing truly na He is in uh, the God who is in control Matthew 11.24 sabi niya diyon kung humingi tayo ng kahit anumang bagay paniwalaan natin na tinanggap na natin ito at matatanggap nga talaga natin so wala tayong dahilan para maging sad o maging Fearful o maging worry, uh, full of worry pag tayo dumaranas ng iba't ibang klase ng pagsubok dahil alam natin na kasama natin siya. Pag ikaw ay mananampalataya, ikaw ay merong relasyon sa Panginoon at ikaw ay dumaranas ng pagsubok, you should be strong, you should be glad dahil alam natin na ang pagsubok na yan ang siyang lalong magpapatibay sa ating pananalig sa Panginoon lalo tayo maging strong, lalo tayo maging more than conquerors, tayo ay victor, hindi victim. Tayo ay nasa ibabaw. I mean, we are above, di ba? Above the problems. Because we know that our God is bigger than any problems. And he is even more powerful than the one that is in the world. So, ang kalaban talaga natin ang gawa ng masamang espiritu. Pero kung the more na nanalangin tayo, the more na, na... The more na lumalapit tayo sa Panginoon, sinusuko natin ang ating buhay, sinusuko natin ang lahat ng mga pagsubok natin na dinaranas sa Kanya. Sabi nga sa Matthew 11.28, Come to me, All of you who are heavily laden, sabi niya, and I will give you rest for my yoke is easy and my burden is light. So we have all the blessing, we have all the promises of the Lord. So it is too short really, life is too short really to waste knowing the fact Now we have all the benefits, we have all the capabilities, we have all the blessings of God in order for us to be strong and facing all these kinds of trials. Life is too short mga kapatid and we should know as well na ang mga negative emotions na to pag nararanasan natin ay nagdudulot talaga ng masamang impact sa ating katawan, sa ating kalusugan. So ano-ano ba yung mga negative na emotions na to? Yun na nga, yung pag takot ka, takot na takot ka, pag very sad ka, pag you have the feelings of wanting to revenge, something like that, pag... um yung yung uh, selfish ka yung ayaw mong magbigay, yung ayaw mong magpatawad, yung ayaw mong mag-giveaway yung ayaw mong laging gusto mo ikaw ay, ay, ay tama yung mataas ang pride mo yung yung laging eh, gusto mo yung ikaw lang ang iniintindi something like that yung ikaw ay um, a, a, an, um na annoy naiinis lagi ikaw ay uh, hindi marunong magpatawa, 'di ba? Yung nagseselpiti ka, yung mga nag ng mga negative emotions na nagdudulot ng masamang impact sa ating kalusugan. So instead na i-ano natin 'yon na uh, uh, hayaan natin na siyang maghari sa ating puso na siyang at, nag, nag nagkakaroon ng masamang damages sa ating kalusugan as a whole. Why not na maging uh, peaceful na lang tayo at ipagkatiwala natin sa Diyos ang lahat ng mga bagay na dumarating sa ating buhay. We just love, we just be at peace, we just love be uh, we just be um, joyful because sabi niya in everything I rejoice in the Lord always sabi niya pala. First Thessalonians rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. So, um, mag-ano talaga tayo, yung magpasalamat tayo sa lahat ng mga dumarating sa ating buhay. Ano man ng mga uh, pagsubok man yan, o biyaya man yan, o kalungkutan man yan, or something. We know na ang mga bagay-bagay na ito, ay tulad na nasabi natin kanina maaari lang na magpatatag sa ating pananalig pananampalataya sa kanya consider it pure joy when we face through such trials of many kinds because we know that this testing of our faith produces perseverance sabi niya and let perseverance finish its work so that we can be complete lacking nothing so napakaganda po yung pangako ng panginoon na dapat tayong magalak at alam din po natin na Uh, uh, ang spiritong ipinagkaloob sa atin ng Diyos ay spirit of love and power and of discipline hindi po espiritu ng pagkakata ng ng takot kundi this power power to overcome all the works of the enemy and Luke 10, 19 sinabi din niya doon I have given you authority, sabi niya, to trample all snakes and scorpions. Ano-ano itong ano mga snakes and scorpions? Yun na nga, yung mga pagsubok, mga mga annoyances na dumarating sa ating mga dinaraanan on our way, yung mga nag interfere na ating mga victories sa buhay, yun yung mga pagsubok na, uh, ina ano, na hinahayaan ng Diyos na um mapasan natin so ganun para mapatunayan na tayo ay tapat sa kanya na talagang nagtitiwala sa kanya na talagang nananalig sa kanya na kahit anong mangyari sa kabila man ng matitinding pagsubok tayo ay patuloy na maglilingkod pa rin sa kanya. So life really is not easy. Life is too short but it's not easy. But nagiging madali lang ang lahat kung mauunawaan talaga natin na kahit ba naman anong gawin natin, wala naman talaga tayo magagawa, di ba? But kung ipagkakatiwala natin sa Diyos and then sasabayan natin ng gawa, di ba? Mula nung bata pa tayo na natin yung nasa Diyos ang awa nasa tao ang gawa. So kung nananalangin tayo tapos hindi naman tayo kumikilos, ibig sabihin walang mangyayari kasi kailangan natin ng partnership uh, with the Lord. Kung nananalangin tayo nang dapat magkaroon tayo eh di magtrabaho tayo dahil bibigyan na tayo ng talino, bibigyan na tayo ng lakas, bibigyan na tayo ng kakayahan upang sa ganon ay magawa natin ng matagumpay ang bagay na yun. Eh kung nanalangin ka tapos huminto ka na lang, hindi ka na nag nag hindi ka na nag add value sa sarili mo, hindi ka na nag aral, hindi ka na nag um, hindi ka nagsaliksik o naghanap or something like that edi walang mangyayari sa iyo kasi hindi naman talaga darating sa iyo ang biyaya kung hindi mo hindi ka kikilos. Hindi tayo magiging katulad ni Juan Tamad na kahit um, Andiyo dyan na sa harapan niya ay eh, kailangan pang isubo sa kanya. Hindi po pwede yun. Ang taong nananalangin ay talagang kumikilos din na uh, ginagawa din niya ang kanyang ipinapanalangin dahil ang Diyos ang nagbibigay sa kanya ng karunungan, ng abilities, ng capabilities para sa ganoon ay makamtan niya talaga ang kanyang ipinapanalangin. So, yeah, kapatid, life is too short for you to be sad. Ano man ang kalalagayan ng buhay mo ngayon, na mo problema ka man sa pambayad mo sa anumang bagay, na mo problema ka man sa relationship mo, na mo problema ka man sa katawan mo, kung meron kang nararamdamang sakit, alam mo, He is our healer too. Lahat naman tayo may pangangailangan talaga. Ako man din nakatao po dito, may kailangan ko din ng Diyos na i-declare na i-declare ko na si siya ang aking healer dahil meron din namang mga issues na kailangang uh, ma-restore sa aking katawan. With relationships, meron din naman po, hindi naman po talaga perfecto. Kaya hindi dinideserve ko naman na maging smooth ang lahat, pero kahit po anong gawin natin, andiyan talaga yung destruction ng kaaway para tayo ay um, hilain mula sa kamay ng Diyos. But like I said, lahat ng mga ito ay pagsubok, lahat ng mga ito ay testings. So, kailangan nating mag-push through, go through, persevere. Kapag katalam natin yung perseverance ay magbubunga sa atin ng pagtsatsaga, at ang pagtsatsaga, yung katatagan ng ating pananalig na sa kanya. Amen. So, um, yeah, magpatuloy lamang po tayo. Hindi po tayo dapat mawala ng pag-asa. Patuloy tayong manalig sa kanya. Huwag nating sayangin ang bawat pagkakataon na pinagkaloob sa atin dahil um, only God knows you know, yung hinaharap po natin sa so, pagdumaranas tayo ng mga bagay na ganito, ng kalungkutan, ng pagkatakot, ng kawalan ng pag-asa, ng kawalan ng pananalig sa kanya, ng kawalan ng pagpapatawad, kawalan ng pasensya, kawalan ng pag-ibig, eh sumangguni po tayo sa kanya dahil He is able to, to enable us. He is able to enable us. Oh, maganda yun yata. Parang ngayon ko lang na ano yun. It just come. So, yes kapatid. Be encouraged. Be exhorted be lifted up. Let your spirit be lifted up and see the good things in life. Hindi natin hayaan ng mga negative feelings na ito ang siyang magiging halang para tayo maging positibo sa buhay. Kasi kung mananahan tayo sa mga negative emotions na ito, hindi tayo magiging productive. Hindi natin makita yung mga bagay-bagay na maganda in, uh, in certain situation. Yung perspective natin maging malabo. maging um, madilim parang walang wala tayong nakikitang kagandahan noon ang nakikita lang natin yung gusto lang natin makita maririnig yung gusto lang natin marinig yung gusto nating maririnig na siyang maglilip up ng ating uh, nararamdaman pero hindi po dapat ganoon kailangan po ah uh, yung perspective natin sa buhay ay talagang very positive very strong laging um fighter parang sundalo na no retreat no surrender pag ganon ang ating spirito talagang tayo ay magtatagumpay magtatagumpay sa alaban ng ating buhay so life is too short to be unhappy life is too short to be fearful life is too short to be worryful let uh, our worryful change into uh, to trust let our worry be changed into trust and our And what is that? Fear into faith. Wala na pong takot, kundi faith na. Ang worry po natin into trust na. So, pag ganun ang, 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 um, negative into positive. Turn negative into positive. Para ang ating buhay din na sa akala natin ay wala ng pag-asa. Magkakaroon ng pag-asa. Kung sa akala natin helpless na tayo, wala na tayong magagama. Meron na meron po tayong magagawa. Because God will enable us. He is the perfecter talaga ng ating buhay. Ano man ang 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 shape natin, ang ang ano man ang pattern ng buhay natin, nasa kala natin ay yun ang tama pero bakit nagiging ano pa rin malabo o parang wala pa rin patutunguhan? Isubmit natin sa kanya and he is the perfecter he will he will um, mold us he will shape us in according to his own pattern so uh, i think hanggang doon na lang aking masasabi kasi parang uh, yeah i've said it all stay positive and never never allow negative emotions to dwell in us at manatili tayong maging malakas sa pagkatalam natin na kahit ganito nang nangyayari sa ating buhay. Hindi man natin gusto. But and, ang buhay naman hindi lang mananatili dito kundi may meron pa tayong buhay na pinakaasam ang buhay na walang hanggan sa piling niya. So we have the hope for our calling and while living in here on earth we have received so much spiritual blessings already. Ano-ano yung mga spiritual blessings na yun? Yung um, makasalanan pa tayo, eh, pinatawan na tayo ng Panginoon. He has chosen us already. Namatay nga siya sa cross nung tayo makasalanan pa. So, um, pag nalaman natin niyon na merong, ta may, merong Diyos na namatay para sa atin, then magkakaroon tayo ng tapang para harapin ang buhay. Magkakaroon tayo ng, ng value sa mundong ito. Magkakaroon tayo ng nang inspiration nang purpose nang passion to fulfill in life because we know that we are able because he is going to enable us or he already enabled us if we have already known this truth and above all we have the power the same power that raised Jesus from the dead that is the same power that he gave to us in order for us to be victorious more than conquerors in every battles that we are going to face In him we can do all things through Christ who gives us who gives us the strength that we needed who gives us the faith who gives us the hope gives us the power the love the joy that we needed in order to become a victorious Christian a victorious son and daughters of the most high God. Okay so pagpalain kayo kapatid ng um, mensaheng ito natalam ko po na kahit random random ng aking mensahe but you can pick from there that life is too short to waste for nothing but life is so worth a day is so worth to make it productive and make it uh, giving glory to the Lord glorifying, fruitful making a big impact to the place where you are to your family, to your friends to your relatives or even to strangers You are so blessed. Just know that you are so blessed. You've been accepted by God. You've been equipped with all the need, uh, the skills needed in order to be so. You've been uh, forgiven for all your sins. You've been healed, and you've been crowned from the pit. You've been chosen, and you are crowned from the pit so um redeemed from the pit should say you're redeemed from the pit so you have all the benefits so you are truly blessed and highly favored you are the son of the most high god you are holy and blameless because once you have accepted Jesus Christ as your lord and savior hindi na yung sarili mo, kakayahan, yung pagkatao mo ang nakikita ng Diyos sa iyo, kundi ang nakikita niya, yung katauhan ni Kristo sa puso mo. Because you have received the, the sonship, adoption, you've been adopted. I adapted adopted na tayo lahat, lahat ng tumanggap sa Diyos at sa kay Kristo bilang kanilang Panginoon na tumagligtas, inadapt tayo ng Diyos. So hindi na tayo, yung identity ay hindi na yung luma, kundi, yung bago na na bago nating